May isa akong pasyente na hindi ko makakalimutan. Nakita ko siya sa ER, nakahiga ang hindi makagalaw, at halos wala ng pag-asa sa mukha. Sabi niya sa akin, "Tanggap ko na Doc Zero, leeg ko na lang ang kaya kong galawin na hindi masakit. Puno na ng uric acid ang katawan ko." So, hindi mo ito exaggeration. Isa itong seryosong kondisyon na dapat nating maintindihan. Literal na hindi niya maigalaw ang braso, binti, likod, pati paghinga niya may kirot. 2 taon siyang nakahiga, 2 taon siyang hindi makapag-drive ng jeep, 2 taon siyang nabubuhay sa sakit. As nung sabi niya para akin natanggap na niya, doon ako nagalit. Hindi sa kanya, kundi sa sakit na kumain ng buhay niya. Kaya sabi ko sa kanya, kaya natin yan, sundin mo lang ako, baka makalakad ka ulit. At walang 2 araw, tumayo siya, naglakad siya. At nung nakita ko siyang nakangiti, alam kong tapos na ang laban, last year ito. Ngayon, nagmamaneho na ulit siya ng jeep. Wala nang iniinom na gamot para sa gout at mas malakas pa kaysa dati. Paano nangyari yun? Simple lang, hindi gout ang ugat ng problema, hyperuricemia ang ugat. And ang hyperuricemia ay hindi dahil sa bawal na pagkain lang, kundi dahil sa namamagang kidneys. Kapag namamaga ang kidneys, bumabagal ang paglabas ng uric acid, hindi dahil mahina ang kidneys, kundi dahil inflamed sila, stressed, irritated, overloaded. At bakit sila namamaga? Dahil sa kombinasyon ng mataas na asin, mataas na asukal, mataas na solutes, kulang sa tubig, at maling pagkain ng buto at laman loob. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang gamot, hindi yan pangpababa ng uric acid. Imyasamo ay pampababa ng inflammation para makapagtrabaho ulit ang kidneys. Pero kung araw-araw mataas ang uric acid sa diet mo, tuloy-tuloy ang gamot, tuloy-tuloy ang sakit, tuloy-tuloy ang pagdurusa. Saan ba talaga nanggagaling ang uric acid? Hindi sa karne, hindi sa taba, hindi sa mantika. Galing ito sa DNA. And saan maraming DNA? Sa buto at sa laman loob. Kaya may shortcut ako na tinuturo sa lahat ng pasyente ko. Rule number 1, buto. Yes, lahat ng buto, seeds, legumes, soy products, mataas sa purines. Kasama dito ang nuts, sitaw, mongo, beans, cereals, wheat bread, oatmeal, at lahat ng soy products. Ang alak, fermented seeds or flours, at pinipigilan nito ang paglabas ng uric acid ng 2 araw. Pero may isang buto na pinapayagan ko, kape, dahil nakakapagpaihi at nakaka-improve ng kidney filtration. Rule number 2, laman loob. Marami agad ang defensive. Doc, hindi ako kumakain ng papaitan, tuwalya, atay. Pero pag tinanong ko, kinakain mo ba ang ulo ng isda? Halos lahat sumasagot ng oo at doon sila natatahimik. Dahil ang utak ng isda ay laman loob din. At mataas pa uric acid, kaya kapag mataas ang uric acid mo, tanggal ulo, tanggal tinik, tanggal bituka, laman lang ang pwede. Maliit na isda tulad ng tawilis at dilis, hindi mo mahihimay. Bawal. Sardinas sa lata, mataas sa asin, mataas sa purines. Shrimp, pwede, kung mahimay mo. Tanggal ulo, tanggal bituka. Shellfish, hindi mo mahihimay, bawal. Bagoong, extract ng shellfish, bawal. Patis, extract ng laman loob, bawal. At yan lang ang listahan ko, simple, diretso. Yat gumagana, minomonitor ko ang uric acid ng mga pasyente ko regularly. At dahil sinusunod nila ang listahan na ito, unti-unti kong binababa ang gamot nila. Hanggang tuluyang mawala. At bakit? Dahil hindi na namamaga ang kidneys nila. At yan ang tunay na ibig sabihin ng hyperuricemia in remission. Hindi magic, hindi mamahaling gamot, hindi herbal, science, disiplina at tamang pagkain. At kung ayaw mong bumalik sa sakit na ito, umpisahan mo sa pinaka-basic, uminom ka ng sapat na tubig araw-araw. Kung gusto mo ng hydration bottle na ginagamit ko sa mga pasyente ko, nasa description or caption ang link. At kung gusto mo pang matuto ng Filipino health science na simple, malinaw at gumagana, follow me for more.